bayan ng Asingan ay kabilang sa ikalawang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, mayroon itong populasyon na 57,811 katao. Ito ang bayan ni Pangulong Fidel V. Ramos, ang ika-12 Pangulo ng Pilipinas, noong 1992 hanggang 1998. Ang mga katabing bayan nito ay Santa Maria, Tayog, at Binalonan. Ang bayan ng Asingan Public Market ay tinatayang nasa 55 kilometro mula sa Pangasinan Provincial Capital, at tinatayang nasa 174 na kilometro mula sa Manila. Ang bayan ng Asingan ay nahahati sa 21 na barangay. Ikaw na nanonood kung taga-Asingan ka, saan barangay ka nakatira? Ay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba.